na panahon. Antimurin king pagmasusyan tayong piyesta ng San Jeronimo, Pari at Doktor ning Santa Iglesia. Yabe tala naman kanding Santa Misa, ding intensyones bilang balang metong kikatamu bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin yabe tala karing panalangin tamu, ding hanggang Doktor, Narcis at sablang frontliners mabilugayato, asasawp at magmalasakit kay katamu, kaniting pandemya, at ding sablang masakit at miapektuana, kaniting virus, ing kumayap na lasanang malalagwa. Kapag masusyan, king ka-fiesta ng San Jeronimo, ding mag-sponsor at mag-down kapasalamatan, kambela ring karelang familia, lectors and commentators, apanimunan dari Brother Odi Vitug and Sister Jerty David. Magdaon kapasalamatan kambeda rin karelang familia, Roque Lacson, Dana Rica Saragosa, parking birthday blessing ng Alejandro Manuyag Sr. Antimurin paraking special intentions dari Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis N. Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene G. P. Kayabyab, Mauro Vitug, Chris and Mel Imbo, Henrik Gundersen, Oscar Emil Dizon, David Abel Dizon, Leia Cruz, para king good health dari Samuel Ustiniani Jr. and family, Among Francisco Mendoza, Dr. Arnel So Hyong, Maris Pile, Nitz Sabado, complete healing ng Maria Corazon Aquino, para king malagawang kapaldanan dari Bernadette Lim, Maria Cristina Arumin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, LV Dalusung, Angelita Bansil, Amado, Agustin Nelson Vitug, ganakantala rin kalgurantamong mayangubye, lalong-lalo na rin kaladwa dari Heromina Vitug, Leopoldo David Jr., Aurora Lacson, Emigdio Lingad, Joseph Santiago, Arnulfo Sarmiento, Arnold Mendoza, Maria Corazon Ampil Katigbak, Rico Ocampo, Dr. Ronald Santos, Leonor Mariano, Jake Dane Ramos, Jesus Ramos, Alner Aguilus Oracion, at ding maldang kaladwang alanang makaganakakarelo. Ilagyan naging paampanig-anak, paning banal na Espiritu. Amen. Yung grasya at kapayapan kinatayan sa Kristo, lugod ng Diyos, ating pamisan metong kang banal na Espiritu, mantabi kay kayungan. At kay kantimurin. Batat sisyantala rin kay katang kasalanan, ban karapat dapat talang pagmasusyan, dating banal na misteryo. Di kang sasawap kay kaming magbalik at tuntun, kanang kay kang kautusan, potang paingkulot kay ka,
Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang sugad ang siklawan at ipasyag ding sabla Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang paimbures karing ating tiwala keka, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Hindi sa may payang totoo pakadulwa nakatama at kayong pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katasan, naging bilang ang Amen. manalangin tamo. Ay paming mayupaya, pikalub mo kang San Jeronimo, king tulaning pamagaral, king banala kasulatan. Manano na sanang atuklasaning balayan mo, karike kang amano, ing pamangan ng kaligtasan, ading sibol ring biye. Idiyadwan me king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Hob. Wa balo ko king makanyanpin. Makanano yang sumambuting tao, king kaso na laban king Ginoo. Nung ipilit na ning ninuman, ing makiyamano ya king Ginoo, agyang metong mukaring libo ng kutang, alayang malyaring apakibatan. Ing Diyos biyasa yang tutu at mayupaya, alang taong makatalakad laban kaya. Kaya lang yayalis ding bundok, king era kamalayan, pamaligtad na lareti, potang mimimuaya. Potang ayon kaya lang padala, mga kimutyeng yato, king kabiliana. Pagalgalane ang ganaking pundasyon na. Ing Diyos siyang mumutos king Aldo at karing bantuin, bansala, pigilan do. Nino ing magdilidiling milantang king banwa at babo alun ning dayat malat, miglakad po. Ing Diyos yang mibili king kabilyan daring batuin king banwa, ing saru, ing Orion ding Pleiades at ding batuin ning albugan. Etala abot man isipan, ding mawula ng kararaptanan. Ela mabilang-bilang, ding makapagmulala ng dapat. Daralan niyang Diyos siping ko, dapat kaya kakit. Sumulong yaman, kuman napansingan. Nung atin yang samsaman, ninong makasabat kaya. Nino'y kayang makakutang, naning kekang gagawan. Makanano kengening pakibatan o mamiling amanong imatulid kaya? Agyamang alakong kasalanan, eko pamurin makapangamano. Manyawad na akong pakaluluking Diyos, awukom ko. At nung paintuluta na akong mga mano, eko pamurin paniwalan, ing makiramdamiya kanako. Ingamano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Kakong panalangin, kay kasanang pakiramdaman o Ginoo. Kakong panalangin kay kasanang pakiramdaman o Ginoo. O Ginoo, patitingapon ikay kakong ausan at kay kamanalangin ko. Gawa kawaring mala para karing mete. Makatalakadla pa kaya ban kapuryan kay kaibye. Kakong panalangin kay kasanang pakiramdaman o Ginoo. Apasyag da pa kaya karin kinkutkutan, ingalang kupas sa lugod mo, oying katapatan. King kakaranin da ring mete, akit dala kaya ring kekang mala, king madalumdum, o king kekang pamagligtas, king labwad da ring tawong, bekaklingwan. Kakong panalangin kay kasanang pakiramdaman o Ginoo. Dapot, ako Ginoo kay kamawos ko at pasakop. Balangabak aklis ko kay durup. Ginoo, bakit sa sakwil mo ko? Bakit kako sa sakwil me, ing lupa mo?
kakong panalangin kay kasanang pakiramdaman o Ginoo. Parangalan tayo po'ing mayap a balita. Hindi naman natili kaya kayo. At kay kaante mo rin. Pamiipas siya kay maya pabalita agpang kang Lucas. Ligaya kay ka o Ginoo. Kabang lalakad laking dalan, meto nga lalaki nga nakeya. Ako to kyanda ka, no karen ka man munta. Nga nang Jesus kaya, atin lang lunggari nga sunggubat, at sale ring ayop. Dapat ang anak ng tao, alayang pihiligan man, ban painawa. Sinabi na king metong, tuki ka kanako. Dapat pekipat na niting lalaki, tuki ko ka, dapat paborenyo ko pa mong ilibing ke, tatangko. Nga ng Jesus kaya, paboren mong ding mete, ikut-kut tala, ring karelang sariling mete. Dapat ika, tuki ka kanako, at ipanaral mo ang kayarianan ng Diyos. Nga na ning metong pang lalaki, tuki ko ka, dapat paborenyo ko pa mong makapamun karing pamilya ko. Nga ng Jesus kaya, ang nino mang magumpisang sarol at balabalikid siya king kagulutana, ay maging karapat dapat king kayarianan ng Diyos. Mayap ng balita ng kayakatang kaligtasan. Kapurian kay ka o Kristo. Ating metong charismatic song. No? It goes like this. You decided to follow Jesus. I decided to follow Jesus. I decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. No? Ining ang gospel na ito, it illustrates in a concrete manner ang message ng gospel natin. Pag ikaw nagdesisyon na susunod kay Kristo, there is no turning back. No? It is a total commitment. Hindi 99%. Hindi 99%. Walang natitira para sa iyo. It is 100% commitment. No exchange, no return. Yan ang kahulugan ng gospel na ito. Kaya sinasabi, no? Yung isa, I want to follow you, but let me bury my father. Mayroon kasing kaugalian ang mga Hudyo, lalo na if you are youngest, no? The youngest man in the family, no? Hindi siya pwedeng iwanan ang kanyang tatay hanggang hindi mamamatay. You cannot leave your father alone. No, you cannot leave your father alone until he dies. So wala kang pwedeng gawin kahit na ano. Hindi ka pwedeng basta, you cannot leave the father. Doon ka lang sa bahay. Tatrabaho ka sa bahay. Hanabuhay ka sa bahay. Nakasama mo ang tatay mo. Sabi ni Jesus, hindi. Hindi pwede. Let the dead bury their dead. Para ba sinabing wala ka ng pakialam sa tatay mo kapag ikaw ay, if you decide to follow me, there's no turning back. No? Tulad din ng isang tinawag din niya, let me bid goodbye to my family. Sabi ni Jesus,
sino man ang gustong umararo, no, na tumitingin sa kanyang pinanggalingan is not worthy of the kingdom of heaven. Bakit ba? It is so harsh. Napakalupit naman. Kung tutuusin, no, napakalupit ng mga salita ng Diyos na ito. Bakit ba? Oh, well, there is more of an exaggeration. No? There is more of an exaggeration. But it means only one thing. Kapag sinunod mo si Jesus, wala ka ng ibang concern, wala ka ng iisipin, kundi kung paano ka sumunod sa Kanya, kung paano ka magiging tapat sa kalooban ng Ama. That is your concern. Nothing more, nothing less. Otherwise, hindi ka magtatagal. Hindi ka magtatagal. Kapag ang dami mong inaasikaso, kapag ang dami mong binibigyang hulaga sa buhay mo, no, you cannot really be a servant of the Lord. You cannot. Particularly, kasi ang pagtatrabaho natin sa Panginoon, it is all out of love. It is all giving without expecting any return. Not even a tap at the back. Not even a tap at the back. We don't expect anything, but simply to sacrifice, to give the best that we have. You cannot profit from this. Walang bayad. Everything is free. Out of the abundance of your heart, that you serve the Lord. Yun ang ibig sabihin sa atin. Kasi naman, out of the abundance of God's love that He created us. Remember that. Out of His great love, out of His overflowing love that God created us, that now we expect ourselves also, no? In order to love that God who so loved us so much, na, to be able to serve Him, to follow Him more dearly. More dearly. Kaya yun ang ibig sabihin lang. Walang magiging sumbagal, no? No obstacles left that will hinder us in following Jesus. Yun ang ibig sabihin sa atin. And this is the commitment that God is expecting us. Otherwise, hindi naman tayo magtatagumpay. We cannot last. We cannot last. Kapag ang dami mong inaasikaso, gusto mong sumunod kay Kristo, gusto mong magalingkod sa Kanya, ang dami mong inaasikaso, pati sarili mo, binibigyan mo ng kahalagahan sa buhay, ay hindi ka magtatagal. You will not survive in serving the Lord. Ang dami mong binibigyang kahalagahan sa buhay mo. Higit pa sa Kanya. Pag sumunod ka sa Kanya, isa lang ang concern mo, to follow Him. To follow. If you decide to follow Jesus, no turning back. Kahit anong mangyari, kahit na mapahiya ka pa, kahit na masaktan ka pa, you must be ready to suffer, to carry the cross, without turning back. Kahit anong mangyari. Yun ang kahulugan ang pagsunod kay Kristo. Otherwise, you will not survive. Kung ang dami mong binibigyan ng punto sa buhay mo, if you have so many concerns in life, ang dami mong pinapangalagaan sa buhay mo, you will not survive in serving the Lord, in being His disciple. It is a total commitment sa Kanya. Otherwise, and we will not be happy also. We will not be happy serving the Lord kung ang dami nating binibigyang kaulaga sa buhay natin na para bang higit pa sa Kanya. Kapag tinanggap mo ang challenge ni Jesus, isa lang ang concern mo, ang sumunod sa Kanya. Sumunod sa Kanya. To fulfill His mission, to be with Jesus in His mission. Yun lang ang mahalaga sa iyo. Yun lang ang mahalaga. Kahit anong mangyari, hindi ka susuko. Otherwise, kung ang dami mong binibigyan nga ng concern sa buhay mo, you will not survive. But then, let us remember,
Oo, alam ng Panginoon na mahirap ang sumunod sa Kanya. Kaya naman hindi tayo iniwan. He left us the Holy Spirit. He left us the Holy Spirit. He sent the Holy Spirit among us para siya ang ating magiging katulong. Left to ourselves, talaga hindi natin makakaya. Hindi tayo magtatagumpay. Pero tandaan natin, nasa sa atin ang banal na Espiritu. Kaya napakahalaga na sa buhay natin, we must always call on that Spirit. The Spirit of Christ. This time, nung si Jesus buhay pa dito sa mundo, He can only be where He is. He can only be where He is, only in one place, because may katawan siya. But this time, with this Spirit, He can be present to anyone. Kahit na bilang billion tayo, He can be present at the same time because He is already a Spirit. And this is the Spirit of Christ, the Holy Spirit. At siya ang ating magiging gabay. So we keep on calling on that Spirit as our guidance. Otherwise, hindi tayo magtatagumpay. And for us to be able to love, to follow, to serve Jesus, we must be committed also to His words. Ang mga salita ng Panginoon ang magbibigay ng lakas din sa atin. Sapagkat in every word that is spoken, His Spirit is there. In every word that He has spoken, the Spirit is present in that word. No? Sa bawat salita na binibigkas natin o ng Panginoon sa atin, nandoon ang Kanyang banal na Espiritu. Kaya sinasabi ni Saint Jerome, ang ating the saint that we now celebrate, nung sinasabi niya, ignorance of the Scripture is ignorance of Christ. Ignorance of the Scripture is ignorance of Christ. Ang ating pagiging, ano ba yung ignorance sa Tagalog? Ang ating kawalang alam kaya sa banal na kasulatan ay saring tanda ng pagiging kawalang alam natin kay Kristo. Our ignorance of the Scripture is ignorance of Christ. Kaya napakahalaga ang salita ng Diyos na binibigyan natin ng kahalagahan sa buhay natin. No? Meron tayong special, what do you call this, concern, dedication sa Kanyang mga salita. Sapagkat sa Kanyang mga salita ang nagbibigay ng buhay sa atin. Because in every word, as I said, that Jesus has spoken, His Spirit is there. It is in there. No? Nandoon ang Kanyang banal na Espiritu, Kanyang Espiritu sa bawat salita na binibigkas niya sa atin. Kaya ito ang dapat nating bigyan ng kahalagahan sa buhay natin. And let us always remember na ang pagsunod kay Kristo is a total commitment. No matter what happens, ang mahalaga sa iyo ang sumunod sa Kanya. Kahit anong hirap ang ating mararanasan, and that will spell our dedication to Him. Hindi yung kapag masarap ang buhay mo lang, doon ka sumusunod sa Kanya. Na? Kapag walang problema, doon ka sumusunod sa Kanya. Hindi yun. Sa lahat ng pagkakataon, malungkot man o masaya, mahirap man o magaan, kamatayan man o buhay, ang kailangan, nandun ka pa rin. There is no turning back. There is no return, no exchange.
the moment you decide to follow Jesus. Amen. Bendisyonan na kayo ng mayupayang Ginoong Diyos. Talakatamo po. Yung ginututuro na nakikatamo nung nanoy dapat ang pagbilyan nung biseta mong tuki karing bakas na. Inya nga tamong manalangin. Ipakit mo kay kami o Ginoo nung makanano keng dapat sumuyo. Ipakit mo kay kami, O Ginoo, nung makanano keng dapat sumuyo. Para paring mitagulaling kimbyera, ban sumuyo king Santa Iglesia. Para tirasanang ganakan, king ingginong kareyang susuluan, alayang mga sariling ulunan, ban ipaynawa imbuntok na, ipanalangin taking Ginoo. Ipakit mo kay kami, O Ginoo, nung makanano keng dapat sumuyo. Para karing mamuntukan king kikatang bansa, ganakan dasana, king ing katungkulan akarelang tinggap, adwa ng alang pasubali, ing lubos at kadlugan akasuywan, ipanalangin taking Ginoo. Ipakit mo kay kami, O Ginoo, nung makanano keng dapat sumuyo. Para karing kalulo, ding masakit, ding ating kapansanan, tandanan dasana, king ing Ginoo, likwan ne ing kayang pamilya, ban-ari na ng lunas, ing karelang pananamdam, at ayatad karela, ing mayap abalita, ing kaligtasan, ipanalangin taking Ginoo. Ipakit mo kay kami, O Ginoo, nung makanano keng dapat sumuyo. Para kay katangan, nung tunay tang bisang maging banal, eta sa urong sulong, ing balabalikid pa mo, batang maging karapat-dapat, king kayaryanin Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ipakit mo kay kami, O Ginoo, nung makanano keng dapat sumuyo. O maligayang Ginoo, pagkaramdaman mo rin ang kay kaming panalangin. Ipagkalob mo nga talastas mila rin kay kang turo at baboring sabla. Asana milang mit mong lugod king aldol-doming pambibiyebye. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen.
Manalayan kayo kapatid, ban kanakot kay kayong taon, maging katanggap-tanggapi arapan ng Diyos, upang mayupayang totoo. Tanggapan niya sa aning Ginoy tindahong karinggamat mo, king ikapurit kaligayang keng lagyo, king kay kataming kasaplala, ting mabilog ng banal a kapulungan. Kay paming bigla lang sa panmukeng tuki, king alimbawa ng San Jeronimo, king pamibulemi, king kekang amano, lalo misa ng asadya ing kekang sarili, king pamiyampang kaniting sakripisyo ning kaligtasan. Idiyadon may king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Hindi naman natili ake kayo. At kay kantemorin, Itasyo la ring puso yung. makatas na laking Gino, Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. iting karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulad yung pasalamatan da kang parati. Numan ka rin o ipa Diyos king alanganggat lubos mayupaya. Iligaya ring santo, ligaya mo naman. Batang parang alam mi, ing karelang merito. Parang alam mi, ing sarili mong kalam. Kimbiyara kiti king yato, dirinan mo king atularan mi. Kipamagasamakda ka rin banwa, ipakalumaki kami, ing karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mo kesa ng sikanan at kambilan, iting mawalang kapulungan da ring talapatutu, agaganda kesa ng sumulong king tagumpe, panmakiraki karela, king korona, ningalang kapupusan na ligaya, kapamilatan ng Kristo. Ulinita kang bering sa blangkor ng anghel karin banwa, darilat mi kekang ligaya, lain makebe alangtok ng babe kapurian keka at ngaming ang sasabi, Banal, banal, banal yung Gino, Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwat ing yato, king kekang ligaya, Hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang, king lagyo ning Gino, Hosana king kakatas-katasan. ikapining panaloying pa'y kan sibulis sa blang kabanalan, ulinita ipaniga po mi. Itugtog may espiritu mantumay titipang ambon karitingayin mi. Ban pa banalalat para kay kami. Gawan na lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. At tatandanan may pakanitang benging may panganyayaya. Bayan ako sa lod dinawan ng biyanak yung pamilas at kamatayan, kinuha na yung tinape. Pasalamat siya keka. Pirason At binyane ka rin kayang disipulo at ngana. Kunan niya iti kayong anak kananye. Uling iti yung katawan ko, amidawon para kay kayo. Gino ko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay badang minapon kinuha na yung kalis. Pasibayan pasalamat keka. Binyane ka rin kayang disipulo at ngana. Kunan niya iti kayong anak, minom kayo kaniti. Uling iting kalis ng kanakong daya, indaya ng bayo talang hanggang tipan. Ami bubo para kay kayo at para kayo sa bilang tao, para kayong kapatawaran na rin kasalanan. Daptan niya iti kayong kapigaganakan kanako. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Misteryo ng kasalpantayanan. Ikristo meteo, Ikristo sinubli ang mebye, Ikristo datang yang pasibayo, king kawakasan ng panahon. Hinyangin ng kaganakan mi, o mapamakalulong higpa, ang kamatayan at pangasubli ng mebye. Darawon mi ake kay ting tinape ng biye, at ting kalis ng kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka. Ikami nga sanang misulusulok yung katawan at daya ng Kristo. Di po na kami nganting metong ng banali Espiritu. Ganakan may o ikpaing banala kapulungan mo, makalaganap kay mabilo gayato. Ban may ganap iya sa aking lugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa. Florentino kay kaming Arsobispo. Ting sa blang Obispo, Pari at Diakono. At di sa blang susuyo kay banala kapulungan mo. Ganaka mula naman yung kapatid ming minuna ng pepainawag yung pihong kapanayan yung pangasubling mebye. Idala mula di sa blang mayang unabeking pakalulo mo, kitang masalang arapan mo. Pakaluluman mo kengan.
Gawan mo kengan karapat dapat magamit kayong bilang angga. Ban kambiyanin mo na Virgen Maria, tuning Diyos. Kambiyanin ng San Jose, ang esposo na. Kambiyanin mo na Apostol, San Agustin na kaming patulunan. At kambiyanin sa blang banal, may biyabi, kalukod-lukod kay, kaking kabaning panawon. Apur yan at apalikayan takasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambiyanat kayo, Diyos ipang mayupayang tutok, hagom ng banalay Espiritu, kay kaysablang tangalan at ligaya, manggaman king aranganga. Amen. Ngini manalangin tambip ng kapanaligan at lugod king igpa, karingamanong tiro na kay katamo ning Ginoo. Ipamiti ka banwa, isambaning lagyo mo, datang kay kaming pamagari mo, bipaminto ning lug mo, kay tisulipan ti banwa. Ingka kanan mi king aldo-aldo, ibiyam mo kay kami king aldong eni. Panipatawad mo kay kami ting salami kay ka. Anting pamamatawad mi, karing may kasala kay kami. Em kay paisawol king tukso, na ikapos mo kami king marok. Amen. Kapos mo kami king sablang marok, malugod mong pakalubing kapayapan king panawon mi. Maning ka sa paning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipan ng kasalanan. At bigaypis kami ngalang kasasakulan king sablang kaligaligan, kabang painan at pagsadyan may panyatanamit mong ligaya, Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling kay kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, king alanganga. O kanimang Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, kapayapan dalakwan ko kay kayo, kapayapan ko babya ko kay kayo. Ewan sana babaligdan kay kaming kasalanan. Noon ay pansinan ming kasalpantayanan ng banala kapulungan mo. At pamayapan at pisan metong ang mayagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Payapanin ginaman tabi sa kapilan man kay kayo. At kay kantemorin. Yan pang tayong baganing kapayapan kay metong at metong. Kordero ng Diyos, amilalakoking kasalanan ng yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalakoking kasalanan ng yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalakoking kasalanan ng yatu, ibigay mo kay kaming kapayapan. Jay Kristo yung kordero ng Diyos, himilalakay yung kasalanan ng yato, malaring mayawos king apunan ng kordero. Ginoy karapat dapat pabalaos keko, dapat king kas mga mano, kumayap na ako. Panalangin para king pamananggap king espiritual at pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atsyuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari, atsyuka kini, at pagkasanbet ng kayong lubos sa ning sarili ko keka. Kaya mo sana'y paintulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen.
pangako. Muling pinili na ako, panipanaran, himaya pabalita, ning lugod at kapayapan. Manalangin tamo. Ay paming malugod ni Kristo, ing mabiyati nape, pasingan ang anak kami, bastan mga Kristong kay kaming maestro, ituro na kay ban kaniting kapiesta ng San Jeronimo, abalumi ang katutuan at asanay may itiking lugod mo, itinganadon may king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Pangadyan tayo po ing oratio imperata laban king COVID-19. O Diyos sa ibpami, lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamatena karing dakal at tao. Ipanalangin mi, antabayanan mula, rin taong may tutukan, manintun panulo para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula, ring doktor, nurses, at ing sablang lilingap karing may salunan. Ban makasuyo karing masakit, kambeneng belwan at masabal. Ipanalangin nila retang miyawan na, kumayaplasan ng malalagwa. Ingatan mo la retang lilingap karela, at paghalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayang munabi. Pagkulo mo kay kami, IGLESYA mo, kaniting masakit na panahon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla. At ban makasahop kami, karetang atsyuking pamangailangan. Ipanig po mikeka, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyay ang pumagari kambe mo, king kami tunganing banal Espiritu, Diyos manggaman, king alanganga. Amen. Dalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabandal-banalan na indo ng Diyos, kamusta pisawiling akles mekeka, king kawalangan mi. Nabagus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanuwanan na Birhen. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluwan mo kami. Virgen de los Remedios, induling kapaldanan, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin, Ipanalangin mo kami. San Jeronimo, Panalangin mo kami. Hindi naman natili kaya kayo. at kay Kantimurin.
Bendisyonan na kini may payang Ginoong Dios, ingig pa, anak, at banalay Espiritu. Amen. Umay kayo king kapayapan, baging tapatasan ng talatuki at talaturo, king kasalpantayanan para kang Kristo. Salamat kin Dios.